Praise the Lord. Thank you once again for coming. Kahit talagang uh, mahirap para sa iba, pero sa inyo po ay uh, hindi naging problema. So, magtatanong lang po ako sa bawat isa po sa inyo. Okay na po ba mga kapatid yung buhay na meron kayo? Masaya na ba kayo sa kalagayan nyo ngayon? Wala na po ba kayong gustong gawin higit pa sa mga nagawa po ninyo? Huwag naman po sana tayong masasaktan. God forbid, kung sakali po kaya naipikit natin ang ating mga mata, alam po natin kung saan tayo papunta. Alam natin. Sana nga. Amen. Kasi kung sasabihin niyo po sa akin na tayo po ay papuntang langit, mga kapatid, ano po ang naging basihan po natin na doon nga po tayo patungo? Pwede niyo po ba akong bigyan ng matibay na dahilan para masabi natin na sure na nga po tayo. Ngayon, kung sasabihin po natin ng dahilan po natin dahil tumatawag po tayo sa ating Panginoon kaya tayo makakapasok sa kariyan o maging sa langit, baka humabigo po tayo. Bakit ko po sinabi? Sa Matthew 7.21, gabayan niyo ko na, wala akong Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Kundi yon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, ang aral po kami. Nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng kababalagan sa inyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nakikilala. Lumayo ka sa akin, mga mapagawa ng masama. So base po dito mga kapatid, hindi ho sapat ng tao ay tumatawag lang sa Diyos. Amen? Tama po ba? Kasi marami palang tumatawag sa Diyos pero nananatili pa rin sa kanilang kasamaan. Masama pa rin yung kanilang mga ginagawa bagamat tumatawag sila sa Diyos. At hindi pala dahil nagamit ang buhay po natin Nangaral tayo ng salita ng Panginoon, nagpalayas tayo ng masasamang espiritu at gumawa tayo ng kababalagan, ay sapat na po ito para masabi natin na entitled na po tayo na pumasok sa kanyang kaharian. So dito po kasi ang sinabi ng Panginoon, ang makakapasok lang ay yun lang sumusunod sa kanyang kalooban. And not unless na malaman po natin kung anong tunay na kalooban ng Panginoon, then hindi po natin ito magagawa. So marami po kasing mga practices ang tao, marami tayong mga ginagawa sa buhay na ito. Even po yung ginagawa natin ay may kaugnayan sa Diyos. Pero it doesn't mean na yung pong ginagawa natin ay sapat na para po tayo tanggapin ng Panginoon sa karyan po niya. Ang title po ng message po natin pinamagtangkop po pong Sorry, last call. Alam niyo po ba kung saan ko madalas yan? Ewan ko kung na Arnold dyan sa airport. Kapag po ang isang pasaheros ay hindi pa ho dumarating at hindi pa ho nakakapag-check-in dun po sa airline, sa aeroplano, meron pong last call. Tatawagin po ang pangalan mo, okay? At kailangan tumugon ka rito. Or else, kapag malapit ng umalis at hindi ka ho tumugon at hindi ka po nakapunta ron, doon sa time na dapat umalis sa aeroplano, iwanan ka po niyan. Kaya napakahalaga, mga kapatid, na kapag ka ikaw ay uh, meron pong gano'n, reply ka, abay, kailangan, very attentive ka. Okay? Kaya nga yung iba, boarding pa lang, naguunahan na. Bakit? Kasi ayaw nila na sila may iwan. Pero yung iba, namamasel-masel pa eh. Sige, hiyan mo na muna ikaw silang mauna. Hindi naman ikaw ko iwanan yan. Pero nalibang ka ng nalibang, oras na pala para umalis, tatawag ka, last call. So, ano ibig kong sabihin mga kapatid dito sa title nating last call? Sa Matthew chapter 7, kapag binasa po natin, meron pong panawagan din po doon. And this could be the last call. Hindi po kasi natin po alam. Kasi in any given time, mga kapatid, wala naman sa ating nakakaalam kailan ba ang pwedeng, ang pwedeng pagdating ng Panginoon. Pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng sa susunod na araw. Tama po. Wala ta sa atin ang nakakaalam nung araw na yun. Pero kailangan po dito, mga kapatid, pinaghahandaan po natin. O, ito po yung invitation. Tingnan po natin. Pumasok kayo. So, yun yung paanyaya. Pumasok kayo. So, gusto ng Panginoon, kahit papano, ipinaalam niya sa atin na kailangan nating pumasok. Ang problema, eto yung karugtong sa makipot na pintuan. Sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. At ito'ng dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitidandaang patungo sa buhay at kakaunti lamang ang nakakasumpong noon. Kakaunti lamang ang nakakasumpong noon. So meron po rin akong tanong, kung gusto po ng Diyos na lahat ng tao ay makapasok sa kanyang kaharian, bakit po kailangan doon po tayo padaanin sa makipot na pintuan? Hindi ba kayo nagtatanong? Kung ang desire lang naman din ng Diyos, lahat tayo'y makapasok sa kaharian niya at makasama siya. Bakit kailangan pa tayong dumaan sa makipot na pintuan? Bakit hindi po doon sa maluwag? E muli po ako magtatanong, yung po bang lahat na inaanyayahan niya na pumasok doon sa pintuan na yon, e eh gusto nila. Baka naman po hindi naman din nila gusto. So wala rin pong sa isa yung imbitasyon mo. Tama po ba mga kapatid? E eh bakit nga sa makipot? Kasi gusto po mga kapatid ng Diyos na makita po natin o ipakita sa atin na kahit po mahirap, kahit po makipot, kahit makited, pipilitin po nating makapasok sapagkat gusto nga nating makasama ang ating Panginoon Dios. Hindi po natin titingnan how difficult it is, how difficult, how difficult it was. Sapagkat ang kapatid, ang interest natin ay tayo ay makapasok. Tama po. E doon naman po sa mga inanyahan, bakit po ito sabi niya? pero binigyan niya tayo ng choice na pagpipilian kung saan po natin gusto. Sa malapat o sa makipot. Choice mo yon kaya hindi natin pwedeng sisihin sa ibang tao ang lahat ng bagay na mangyayari sa iyo sapagkat ang bawat pangyayari sa buhay natin, tayo ang nagdidesisyon nito. Pero ang maganda sa Panginoon, binibigyan niya tayo ng option. Yun po sa Panginoon. Kasi mas mahirap po yung wala kang option. Pag sinabi naman wala kang option, wala kang pagpipilian, ibig sabihin nun, hindi mo mapapractice yung pong gift ng Panginoon na free will. Kaya meron po tayong pagpapasya. Pero kailangan po rito, maingat tayo sa pagpapasya na ginagawa po natin. O, asabi as dito, tinan nyo, kaya magpilit kayong pumasok. Magpilit. So, ibig sabihin, dito pa lang, alam na alam natin na hindi madali. Okay? Hindi po siya sinasabi natin, easy lang for us. Okay? Meron tayong sasakripisyo rito. Meron tayong dapat gawin. At ang isa sa dapat natin gawin para daw po tayo makapasok sa kanyang kaharian, which is, this is our ultimate ano, goal, ha? And this is the last call. Ito po yan, mga kapatid. Kailangan ng pagbabago. Matthew 18.2 Tumawag si Jesus ng isang bata, pinatayo sa harap. Tumawag na isang bata, pinatayo sa harap. O, ano, anong plano niya? Sinabi niya, tandaan niyo, Kapag hindi kayo nagbago at naging tulad ng mga batang bata, hindi hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Tama po ba? O ito tanong ko, bakit po sa bata tayo inihiling tulad? Bakit sa bata? Kasi ang bata madaling sabihan, madaling turuan. Amen. Ang bata madaling sumunod, madaling utusan. Hindi po siya nagtatanim ng galit o sama ng loob. At ang bata, nakadepende lang siya sa kanyang mga magulang. At yun po ang gustong makita ng Panginoon na karakter natin. Tulad ng isang bata. Ngayon, baka rito, mayroong magulang dito, ma-question ako. E ba't ka yung anak ko? E, bata ako, ba't ka sa ulo? Hindi siya musunod. E, ito yung bata lang na ano. Ito yung sinasabi nating bata na maayos. Amen, mga kapatid. oh So, ano sa palagay nyo, mga kapatid? nasabi rito, pagbabago. E eh ano ba ang dapat baguhin? Kung kayo tatanungin ko, meron po bang dapat baguhin? Wala. Meron. Yung mga totoo dyan, ano sa sasagot? Meron. Kung merong babaguhin sa inyo, ano yun? Marami kayong pwede sabihin, di ba? Pwede sabihin natin, baguhin ang ugali. Baguhin ang ano? Baguhin ang buhay natin. Di ba? Baguhin ang ano? Ang pagkatao natin. Baguhin ang puso natin. Marami tayong pwede pe sabihin na dapat baguhin. Amen? So, ang tanong, iyan ba talaga ang dapat baguhin? O bahagi lang yan na dapat po na mabago? Ano ba sinasabi ng Biblia na una na dapat natin baguhin? Ito, tinan nyo. Magbago na kayo. Ano pinababago? Bakit isip at diwa? Sapagkat oras na mabago ang ating isip. Kasunod na po ang lahat. Amen? Kasi ang isip natin na nagdidikta sa mga bagay na ginagawa natin. Kaya kapag ito po ang nabago sa atin, kaya nga renewing of the mind. Alam niyo ba ang binubulag ng kaaway? 2 Corinthians 4, verse 3 to 4. At binulag eka sila ng Diyos ng salibutang ito. Sino? Yung Diyos na dito si Satan, binulag sila. Binulag eka ang kanilang kaisipan. Kapatid, kapag ginamit mo yung word na bulag, hindi po ito rumiripal sa kaisipan kundi saan? Sa mata. Pero sa Biblia, ang binubulag, hindi mata. Isip. Sapagkat kapag bulag ang isip mo, wala kang makikita na magandang bagay. Hindi mo maintindihan yung kahalagahan ng bagay na ginagawa ng Diyos sa Kaya hindi natin na-appreciate ang lahat ng ito. Nandiyan po ba kayo? So kaya dito sabi niya, baguhin natin ang ating mga isip. Iyan ang ipinababago sa atin. Sapagkat kapag iyan ang nabago, kasunod na ang lahat ng ito. Tinan niyo po sa Romans. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo ng bagbago ng isip. Upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos ko anong mabuti, kalugod-lugod sa Kanya at talagang gana. Magbago na kayo ng isip. Anong ibig sabihin dito kapatid? yung isip na dapat iba kaysa isip ng mundo. Magkaiba po kasi yun eh. Ano ba ang isip ng mundo? Siyempre, yung mga bagay na makasalibutan, yung pong mga makamundong bagay. Pilit po tayong inaalis po ng Diyos dun po sa ganung sitwasyon sapagkat ayaw ng Panginoon na mapokus tayo doon. O tinan niyo yung mga bagay na ito. Ang lahat ng nasa sanlibutan, masasamang nasa ng laman. Masasamang ano? Nasa ng mata. Mga pagmamalaki sa mundong ito, hindi nagbula sa Diyos, hindi nagbula sa ama, kundi sa sanlibutan. Tama po? Kaya kung gusto daw po natin mabatid again ang kalooban ng Diyos, malaman natin kung ano yung mabuti at kung ano yung ganap, kailangan po mabago ang atin pong kaisipan. Kolosas, tinan nyo po yung sa word na kolosas. As a word. Isa isip nyo ang mga bagay na pang, hindi ang mga bagay na... Hmm. Hindi nyo napansin kapatid. Pilit kasi tayong inaalis na ng Diyos noon eh. Kaya pinababago niya yung ating kaisipan. Bakit? The moment kasi na yung isip natin ma-attach sa mundong ito, mahihirapan na po tayo na iwanan ito. Natatandaan niyo ba kung bakit naging pillar of salt yung asawa ni Lot? Eh niyo, kaligtasan na in doon. Tumakas kayo. Gugunawin ng mundo ang ang Sodom at Gomorrah. Kung malis kayo diyan. sipin mo ah. Salvation 'po na yun. O ano sabi? Ito instruction lang. Huwag kayong lilingon. Kapatid, ano ba masama kung lumingon? Kung malayo ka naman doon sa lugar nag, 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 na ginugunaw na? Wala naman siguro masama. Pero bakit po ang instruction, huwag kang lumingon? Sapagkat gusto nga ng Panginoon na alisin sa atin pong kaisipan. Yung mga bagay na kung saan tayo nasanay. Eh hindi tayo taga mundo. Amen. Alam niyo ako taga saan kayo? Taga saan kayo? o, Tag oh, taga langit tayo pero ang laman ng isip natin nasaan? Hindi ko pwedeng ganun. Kaya ngayon pa lang, maaga pa lang, hanggang wala pa tayong malalim na attachment dito sa mundong ito na mahihirapan tayo pagdating ng araw na hindi natin kayang iwanan dahil tinatawag na tayo ng Panginoon para sa kanyang kaharian, eh kapatid, baka iyon ang maging dahilan na hindi tayo makasama at makapasok sa kaharian niya sapagkat until now, meron tayong hindi kayang i-give up na narito sa mundong ito. Tama ba? Lalo na most of your life ay ina mo na rito. Alam mo, may mga usapan kaming ganito. Tinan nyo. Marami po kasi sa amin, may mga nagpapagawa pa ng malalaking simbahan eh. Meron ako mga kasama ang pinagagawa, ang capacity, 5,000. Eh. Okay? Eh hindi, baka noong magpatayo ka ng capacity na 5,000, kapatid, baka kulang isang bilyon ang uubusin mo ron. Tapos may mga ba, may mga kasama ako na bumili ng isang isang lugar doon sa subdivision at tapos patatayuan doon niya ng malaking bahay. O eto ngayon ang aming usapan. Para ekang ayaw niyo nang umalis sa mundo. Nakita niyo na? Para ekang kayo ayaw niyo nang umalis sa mundo. Bakit? Eh kasi eka, yung panay pa rin ang pundar ninyo. Pundar ninyo ng pundar sa mundo ito. Eh hindi ba't iiwanan natin ito? Yun yung biruan kapatid. Pero pwede pe rin maging totoo. Bakit? Kasi nga, masyado na po tayong nagugumon do sa mga bagay na ino-offer ng mundong ito. Kaya sabi ng Lord, isa-isip nyo ang mga bagay na ano? Na panlangit. Huwag ang mga bagay na pang lupa. Di ba kapatid? E ba takbo ng kaisipan natin? Kaya nga hanggat hindi nababago yung isip na ito, at napapalitan ng kaisipan na panlangit, mananatili ang isip natin ay nandito sa daigdig na ito. O ito sabi, Ephesians chapter 4. At ang dapat makita sa inyo pag, pag ano yon ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at ang dapat makita sa inyo, yung pagbabago. Yun ang ina-expect ng Diyos. Kaya nga, tanong ko sa inyo doon sa beginning statement ko, sapat na ba? Okay na ba kayo sa buhay na meron kayo? Wala na ba kayong gustong gawin higit doon sa nagawa nyo? Kasi kung meron pa tayong dapat na gawin, baka gawin na po natin ito. Sapagkat meron tayong tinatawag na last call. Baka hindi na po tayo matawag pa sa pangalawang pagkakataon. Eh hindi ho natin na ihanda yung bagay na ito. Andiyan ba ba kayo, mga kapatid? O oh, talking about pagbabago, tingnan nyo ito. Ang taong ayaw magbago, ano sabi? Oh. So, ibig sabihin, mga kapatid, kung hindi mangyayari sa atin yung pagbabago na ine-expect ng Diyos na dapat makita sa atin, abe, huwag tayong umasa na kahit tumatawag tayo sa Diyos, kahit nasa church tayo Sunday after Sunday, pero hindi nangyayari yung purpose ng Panginoon kung bakit na po tayo ano, dinadala rito, edi huwag po tayong mag-expect. Dahil natin makakapasok po tayo. Amen ba mga kapatid? Uh, gusto ba natin talaga makapasok sa kaharian ng Diyos at makasama siya? Oh, ito 'yung pangalawang last call. Kailangan ipanganak ang muli. Hindi lamang pagbabago. Kailangan ma-experience mo rin itong sinasabi dito. John 3:3, sumagot si Jesus, sinabi ko sa inyo. Maliban ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya pagkaharihan ng Diyos. Maliban. Sino po may sabi dito na kailangan ipanganak na muli ang tao? Sino may sabi? Si Jesus. Sino ba si Jesus? Dapat bang paniwala at sundin? Hindi. Kasi kung si Jesus ang may sabi nito, kailangan natin sumunod. At kung hindi natin kayang sundin yung sinasabi niya sa atin na siyang nire-require niya na kailangan ipanganak kayong muli, then baka hindi ho natin uli maranasan yung makapasok sa kanya pong kaharian. Kasi hindi ho nangyayari yan sa lahat. Amen? Uh, baka ho ina-anticipate lang ng iba. Pero hindi po lahat na nagsasabing may Diyos sila ay meron po silang karanasan yung tinatawag natin na sila'y muling ipinanganak. Amen? O eto tanong ko, yung po bang sinasabi ng Panginoong ito ay para sa lahat ng tao para sa iilan lang? Ha? Para po kanino? So kung ito ay para po sa lahat. So any religion, any organization, mga kapatid, na nagsasabing sila rin ay sa Panginoon, kailangan din mangyari sa kanila yung sinasabi ng Panginoon. Tama po. Otherwise, kung hindi po mangyayari ito sa kanila, eh hindi po sila makakapasok sa langit at sa kaharian po ng Diyos. Assuming lang. Ang napakabigat po yung pong nasa posisyon ka ng assuming. Do you know that? Very frustrating yon. Yung parang ganito lang, umasa ako, nag-apply ako ng trabaho, tinanggap naman ako, umasa ako makakapasok. Nung pumasok ako, sabi, hindi na raw ako tinatanggap. Very frustrating yun. Amen? Nag-enroll ako. Anticipating na sa, pasukan ay makakapasok ako. Nung magpapasukan, hindi ako tinanggap. O ano pwede mo maramdaman? Tama po, mga kapatid? Pwede mangyari. O kaya ito sabi niya, kailangan eh ni ka, ipanghanak ka muli. O ito sabi ni Kristo, para mas maintindihan niyo. Sinasabi ko sa inyo, sino ang nagsasalita ulit? Maliban, na ang tao ipanganak sa tubig at sa espirito hindi siya paghaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay sa laman at ang ipinanganak sa espirito ay sa espirito. Huwag kayong magtaka sa sinasabi ko. Sa inyo, lahat. Sa ka man, ano kaman? Ayoko lang magbanggit dito ng, ng any in particular na na grupo o organization sapagkat naka-YouTube tayo. Pero ang sinasabi natin sa inyo, kahit ikaw ay isang malaking organisasyon, na tumatawag din sa Panginoon. Kung hindi magaganap sa iyo yung sinabi ng Panginoong Heso Kristo na kailangan kang isilang na muli, umaasa ka sa wala. Amen. Kaya ang sabi niya kailangan lahat ay ipanganak na muli. At kung hindi po alam ito ng tao na may ganun palang proseso, oh, kapatid, paano sila makakapasok sa kaharian po ng Diyos? Paano? Eh hindi naman nila alam yung prosesong ganito eh. Kasi for them, ang sinasabi ganito, alam mo ba sa, sa iba, sa iba, pag sinabing born again ka, it's another, ano, it's another organization, it's another group. Hindi po kapatid. Hindi po ang isang, when we say born again, hindi po sa isang uri ng relihiyon. Tatandaan nyo, hindi po tayo nagdadagdag pa ng ibang relihiyon when we talk about religion. Ang ang sinasabing born again, ito, ito, kapatid, hindi po ito religion, it is an experience. Experience mo, na naranasan mo, hindi ikaw ang gumawa, kundi ang Diyos din ang gumawa. Sapagkat on our own, hindi po natin kayang gawin na tayo ay muling isisilang. Diyos po ang gumagawa nito. Doon po siya hindi nakakaunawa. Okay? Ano ba ibig sabihin ng ipanganak na muli o oh born again? O oh, eto, tinan sila ngay naging anak ng Diyos, hindi dahil saan. Isinilang sila ayon sa kalikasan o sa pita ng laman o kagagawa ng tao. Kasi ganito tayo. O ikaw, ikaw, inan, uh, anak, anak ka ng tatay at nanay mo. O di, sinilang ka na. Sinilang ka sa likas na, kalak, na, kalikasan. Bunga ng laman. Tama. Isinilang ka na. Di, ang tawag na sa iyo pala ano? Anak ng Diyos. Eh kasi lahat tayo, eh, tinawa, kayo, oh, maging normal kayo, ganito. Lahat tayo ang claim natin. Lahat naman ay katayo eh. Anak ng... Tama ba? Walang magsasabi rito na hindi siya anak ng Diyos. Amen. Lahat ng tao, pag tinanong mo, anak ka ba ng Diyos? Eh, be, alam naman sabihin, anak ako ng Diyablo. Di siyempre, sasabihin ko, anak ako ng Diyos. Pero kapatid, naging anak ka ng Diyos, hindi mo alam kung, kung paano Kung paano nangyari. Paano mo nasabi na naging anak ka ng Diyos? And sabi rito, naging anak ka ng Diyos, hindi ayon sa kalikasan ni sapita ng laman. Hindi sa kagagawa ng tao. Ang kapanganakan mo sa Diyos, Diyos ang may gawa. O, pakikita natin, mga kapatid, para mas maging malinaw. Okay? Ayun yung word. Ang pagiging anak nila ay buhat saan? Buhat sa Diyos. Hindi buhat sa atin man kangino rito. Kaya kung Diyos po ang gumagawa nito, mahalaga ito sa Kanya. At kung hindi ito mangyayari sa iyo, umaasa ka lang na akala mo ligtas ka. Hindi. Bakit? Kasi siya mismo may sabi, lahat ay kailangang ipanganak na muli. Lahat. O, naunawa niyo na? O hindi pa rin? tayo iniligtas niya, natamo natin ito. Hindi dahil sa mabuti nating gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Naligtas tayo at kapag sinabing muli, ano ang ibig sabihin? Dati ka nang ipinanganak. Ngayon, kailangan ka lang ipanganak muli. Oh, naunawa niyo po. Ulitin ko ito sa iba. Kung gusto mong isang beses ka lang mamatay, kailangan dalawang beses kang isilang. Kung gusto mong dalawang beses mamatay, kailangan isang beses ka lang isilang. O, oh, niyo. Unahin natin yung dalawa. Kung gusto mong isang beses lang mamatay, kailangan dalawang beses ka isilang sinilang ka ng nanay at tatay mo isa sa natural birth. Isinilang ka ng Espiritu ng Panginoon, pangalawang birth. Isang beses ka lang mamamatay, ano yon? Physical death. Hindi spiritual death. Ngayon, kung isang beses ka lang isinilang ng nanay at tatay mo at hindi mo naranasan yung muling isinilang dalawang beses kang mamamatay, physical death and spiritual death. Very clear po yan. Kaya yun ang sinasabi ng Panginoon sa atin na kailangan nating maranasan na ipanganak na muli. First Peter 1 Peter 1.3 Purihin ng Diyos at Ama ng ating Panginoon Siyo Kristo sa pamamagitan ng Kanyang malaking kahabagan ay muli. Muli. Tama pa? Sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng Siyo Kristo mula, mula sa mga patay. 1.23 Sapagkat muli hindi sa pamamagitan ng tao kundi sa bisa ng buhay na walang kamatayang salita ng So palagay ko doon sa lahat ng binasa natin malinaw hindi lang po nagdidepende tayo doon lang sa sinabi ng Diyos ng Panginoong Yesus na kailangan lahat tayo ay silang kundi maging doon sa lahat ng teksto na yon, na ipinakikita sa atin na kailangan po nating maranasan ang muling ipanganak. Amen. Tanungin mo ngayon katabi mo, ka bang muli? Paano? Diba? Paano? Hindi mo ngayon maunawaan sapagkat Diyos ang gumagawa nito para po sa atin kung bakit po tayo isinisilang sa pangalawang pagkakataon. Amen? So, ulitin ko po, hindi po ito nangyayari sa lahat, bagamat ito po ang nais ng Diyos na mangyari sa bawat isa po sa atin. Maliban lang po na sila rin ay tumugon dito sa last call na kailangan pong ipanganak siyang muli. Kung hindi po mga kapatid, I'm sorry. Wala po tayong panguhusga, wala tayong inaangat, hindi natin inaangat ang sarili natin. Hindi natin ikinukumpara Sino tayo sa kanila? Ang pinag-uusapan natin dito ay kung ano sinasabi ng Panginoon sa atin. Amen. Hindi ko kasi pwede nakadepende lang tayo sa sinasabi lang ng tao. Sa naririnig lang natin. Kundi dapat nakabasok tayo mismo sa sinasabi ng Panginoon sa kanyang salita doon sa bagay na gusto niyang mangyari. So kung sinabi ng Panginoon na lahat ay kailangang isilang na muli, lahat ay kailangan ipanganak na muli, mag stick tayo doon. Amen. At kailangan mangyari yun sa iyo. O ngayon, pa, pa, paano, ba, pa paano, paano ba? Pa paano, ba masasabing tayo ipinanganak na muli? Paano? Eh, ikaw ang makakaramdam nun. Amen. Kasi una doon, kapatid, kapag naramdaman mo na no, may nabago na sa buhay mo, hindi na ikaw yung dati eh. At ikaw lang din ang makakasens noon. Tama? Kasi ang pagbabago ay buhat sa pagsisisi. Hindi ka naman magbabago nang hindi ka unang. Kaya ka nga nagsisi dahil ayaw mo na nung buhay na meron ka. Tama po. At hinilig mo sa Panginoon, Lord, gusto ko na nabaguhin ito. O ngayon, patungo ka sa pagbabago. At dahil patungo ka sa pagbabago, nakita ng Panginoon ang puso mo, siya nang na gumawa ngayon ng kaparaan para makabilang ka na na kanyang, sa kanyang pamilya. Kaya nga sabi roon sa John 1.12, As many as receive Him, to them He gave the right to become the children of God. Dahil tinanggap mo ang Panginoon. andun eh. Nakita na niya yung pasimula mo. Nagsisi ka, gusto mo magbago. Tinanggap mo ang Panginoon na siyang mag, may kakayahan na magbago sa iyo. O din, nando na yung proseso. O unti-unti ka na ngayon siya nasabi. O nangyayari na ngayon na muli ka ng ipinanganak. Eh bakit mo naranasan muli ka pinanganak? Kasi yung dating ikaw, wala na. Ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay bagong nilalang, wala na ang dating pag. At doon mo nakita na muli kang isinilang. Bakit? Kasi yung dating ikaw, hindi na nakikita sa buhay mo. Kaya isinilang ka ng panibago. Amen. O, di ikaw makasasagot kung talagang naganap yung bagay na ito sa iyo. And then pangatlo. Pangatlo ka Okay? Kailangan. Nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Uh, baka hindi alam ito ng marami din na mayroon palang gano'n. Aba, eh, bisip ngayon ko lang narinig yan na mayroon palang dapat eh, nakalista pala pangalan namin. Ha? Eh, ang alam ko lang na nakalista pangalan namin puro sa ayuda. Puro sa ayuda. Eh, hindi, hindi namin alam na ang pangalan pala dapat nakalista saan sa aklat ng buhay. Aklat ng, di ba? Kapatid? May listahan pala. O ano sabi dyan? Tinan nyo. Ngunit hindi makakapasok doon ang anumang bagay na ano sa paningin ng Diyos. Ang sino mang gumagawa ng kahihiyan at mga sinungaling, yaon lamang may pangalan na iningatan ng kordero ang Cordero, o sino lang daw makakapasok? Yung ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Amen. So mahalaga po ito. At siguruhin po natin dito na ang pangalan po natin ay nakatala sa aklat ng? Kasi po kung hindi po nakasulat ang pangalan po natin, eh alam niyo po ba kung saan tayo pupulutin? Kung hindi nakasulat ha? O eto, tinan nyo. Saan na po tayo hindi nakasulat ang pangalan? O di mahalaga na nakasulat ang pangalan mo. Di ba? Importante yung kapatid. Hindi basta-basta. Kapag binasa nyo Isaiah 49 verse 15, tapos yung verse 16, kasi doon sa verse 15, ang nakalagay doon, malilimot kaya ng ina ang buso niyang anak? Hindi. Sabi na, sabi ron. Hinding-hindi. Kung meron man e kang isang ina na lumimot sa iyo, ako hindi lilimot sa iyo kahit na sandali. Pag binasa nyo yung verse 16, ang sabi niyan, paano e kakita malilimutan? eh ang pangalan mo'y nakasulat sa aking mga palad. Eh yun know, ang mas matindi, hindi lamang sa aklat ng buhay, kundi mismo sa palad ng Panginoon, nakasulat ang iyong pangalan. Sa panong paraan, Lord, nakasulat ang aking pangalan sa, sa iyong palad? Eh hindi ba isa eh, ka sa kaya siya na, kaya siya, ba tayo ituloy? Eh alam naman ninyo. Kaya siya na ano? Kaya siya napako. Yung marka na yon, yung pako na yon, isa ka sa naging dahilan. Paano kanya pwedeng makalimutan? Na napako ako ng dahil sa inyo. Dahil gusto ko kayong iligtas sa kapahamakan na naghihintay sa inyo. Paano ko makakalimutan? Hindi, sabi niya ganoon. O eto, kaya napakahalaga mga kapatid na ang pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng Oh. Dito may inirefer po si Pablo na dalawang babae. Tingnan nyo kung ano dahilan, ba't nasulat ang pangalan nila. Hmm. Ipinapakiusap e, ko rin naman sa iyo, tapat kong kasama, tulungan mo dalawang babaeng ito. Sila man ay eh, nakatulong ko sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Nakatulong ko sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Kasama ni Clemente at ang iba pang kamanggagawa ko. O ano sabi niya? Eh, ba't alam na alam ni Paul? Sapagkat yung mga babaeng ito, alam po ni Paul kung ano yung klase ng pamumuhay na meron sila. Nakasama sila sa paglilingkod sa Diyos, sa mga gawain, sa pangangaral. So, matik pa na yun para sa kanila na ang pangalan eka nung dalawang ito ay nakasulat sa aklat ng meron pa talagang talaan? Meron pa talagang listahan, kapatid? Meron? Tingnan nyo. At nakita ko nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at maging hamak. At binuksan ang mga aklat. Mga, ilan? Hindi po isa. At binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat. Yung aklat na binuksan, ito yung aklat ng buhay. Hinatulan ng mga patay, ayon sa kanilang ginawa, gaya ng nasusulat sa mga aklat. O, ano ano ibig sabihin nito? O, makinig kayo. Dalawang aklat. Book of Life, Book of Remembrance. Ulitin ko lang. Book of Life, Book of Remembrance. Yung Book of Life, doon nakasulat ang pangalan mo. Pero yung Book of Remembrance, lahat ng ginawa mo, lahat ng sinalita mo, lahat ng inisip mo, lahat ng may kaugnayan sa buhay mo, doon nakalista. At tinan yun niyo sabi ron, tinan niyo to, hinatulan ng mga patay, ayon sa kanilang ginawa gaya ng nasusulat o dinakasulat. Ito mapakabigat kapag ginahatulan tayo. Lahat ng pinagagawa natin nawala walang kakwenta-kwenta. Maging lihim na ginawa mo. Halimbawa, para tayong ganito nasa kongregasyon. Ikaw ngayon ang sinasalang. Tama? Ilalagay ngayon doon ang lahat ng pinagagawa mo. Hiyang-hiya ka ngayon dahil hindi mo ma-ship na gawa ko pala yun. Kaya nyo? Kaya nyo? Saan ito mahimik na mundo? Yan ito ha? Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa na nakasulat sa aklat yung hatol sa kanila ay nakabase sa kanilang ginawa na nakasulat doon sa akla. You get my point? Na, para kang ino yun? Doon sa mga taong hindi ho nagsisi. Sapagkat sino mang pong tao ang nagsisi at nagbalik loob sa Diyos, lahat po ng kasalanan mo, burado. Amen. Eh bakit, bisa bakit? Ang sabi ng Lord, I remember your sin. Hindi na ho niya pe, pong ano. Bakit? Sapagkat pinatawad ka na ng Diyos. Humingi ka na ng tawad sa Kanya. Ba't kailangan pang ilista ng Panginoon? Kung hiningi mo na ng tawad yung lahat ng pagkakamali mo, kaya ka nga nagbago eh. Kaya nga nailista ang pangalan mo eh. Kaya nga ikaw ipinanganak. Kaya nga ipinanganak na muli eh. Dahil willing ka na nga na pumaloob doon sa ganong proseso. Eh kung Lord, nagbago na ako, ipinanganak na akong muli, ayon sa gusto mo, at eto ngayon, parurusahan mo pa rin ako sa huli. Dahil sa kasalanang nagawa ko, nasaan doon yung forgiveness? Nasaan doon? Wala na. At yun yung maganda, kapatid. Yung tinutukoy ko rito na nandoon ang kasalanan sa aklat ng buhay ay yung mga tao na hindi nagsisi at hindi naniwala sa atin pong Panginoon. Amen? Yung mga tao hindi ipinanganak ng yung mga taong hindi nakasulat ang kanyang pangalan sa aklat ng Pero sa'yo, kung alam mo sa sarili mo na pinagsisihan mo, tinanggap mo kung ano yung ino-offer sa'yo ng Diyos, at ikaw naman ang makasasagot noon, kapatid, wala kang dapat na ipag-alala. The moment na sinabi ng Diyos, pinatatawad na kita at hindi ko na alalahanin pa ang iyong kasalanan, pumanatag ka. Alam mo sa sarili mong Ah, sa langit ka pupunta. Amen? Iyon po yun. Sino pwede sumagot? Hindi ako. Ikaw. Kasi personal mo yan eh. Buhay mo yan. Amen? Oh, Meron nga ba talagang talaan? tingnan nyo. Saklat ng buhay, burahin ang ngalan. Huwag mo isama sa iyong... Ah. Pwede, kapatid. Pwede niyang burahin. Kaya sabi ni Moses, Lord, kung hindi mo lang di kami sasamahan, eh, di, burahin mo na ang pangalan ko. Oh. Pwede burahin ng Diyos. Depende yan sa, sa, sa kanya yon. Okay? Ba't naman kailangan niyang burahin kung hindi naman na... Di ba, kapatid? Alam niyo kung sino ang hindi niya buburahin? O eto, tinan niyo. Yung magtatagumpay. Ang magtatagumpay ay daramdan ng dimputi at hindi ko aalisin siya aklat ng buhay ang kanyang o, sino ba nagtatagumpay? Kapatid, wala hong nagtagumpay na huminto sa, sa gitna. Ang nagtatagumpay ay tinapos hanggang dumating ang ating pong Panginoon. Yun yung nagtagumpay. E eh, eto, e eh, wala pang hindi pa dumarating ang Panginoon. Nasa kalahati pa lang, nawala na. Nagtagumpay ba yan? Hindi. At ang alam ko nagtatagumpay, mga kapatid, alam mo kung sino? Yung mga merong pinagdadaan ng ano? laban. Tama? Kung may pinagdadaanan kang laban at na-overcome mo yung laban na yon, oh, eh, alam mo nga kanina, hindi ko nababanggitin ang pangalan. First time ko lang nakita kangina eh. At nabigla ako eh. Kilala ko eh. Nakilala ko sa some, somewhere eh. eh. Eh, Marami rin pala tayong mga kapatiran dito nakilala siya. Dahil nakatransaksyon siya. Eh. Okay? Hindi ko babanggitin ang pangalan. O oh, eto, Kanina, dumating. Nabigla ako. Oh, ano ginagawa mo rito? O alam niyo po ba nangyari? Sinamin siya akin. Tinanggal, tinanggalan siya ng ano? Ng, ng, ano, ng kidney. Dahil uh, nagkaroon daw yata ng parang ano? Uh, cancer. Oh, ganun ba ako? Oh, sad to hear naman. Oh, eh, ba't, ba't ka ako nandito? Eh, magpapasalamat ay ka ako sa Panginoon. Kasi eka ka eh, uh, pinagaling niya ako. O, di sabi ko, tuntua ako. Bakit? tingnan nyo kapatid, naging positibo ang tugon. Kasi yung bagay na inalaw ng Diyos na maranasan niya, yun ang nagtulak sa kanya para ano? Para pumarito. Para magpasalamat sa Diyos. Kasi may dalawang bagay kapatid na pangyayari sa buhay na dalawa rin ang pwedeng maging effect. Okay? Ano yon? Yung malapit ka sa Diyos o malayo ka sa Diyos? Kapag kasi hindi mo natanggap yung bagay na inalaw ng Diyos na pinayagang mangyari sa iyo. Yun ang pwedeng pe magtulak sa iyo na lumayo sa Diyos. Bakit? Magdarandam ka sa Diyos eh. Bakit Lord, nangyari sa buhay ko ito? Sa kabila ng paglilingkod ko sa iyo, sa kabila ng nagpagtatapat ko sa iyo, sa kabila ng ginagawa namin sa iyo. Tapos ito pa ang aabutin ko. So pwedeng yun ang mag sa kanya away from the Lord. Tama po. Magdaramdam siya. Eh. Pero meron naman on the other side, ganito nangyari. Nangyari sa kanya yon, pero yun naman ang nagtulak sa kanya ngayon para mas lumapit sa Panginoon. Bakit? Sapagkat alam niya, eto word. Kung Diyos kasi, listen, sabi ng Lord, ako na nanugat, ako rin ang magpapagaling. Tama. Tama po. So, ibig sabihin, kung inalaw ito ng Diyos na mangyari sa iyo, lalong huwag kang lumayo sa Diyos. Bakit? Sapagkat kung anuman yung nasira sa iyo, Diyos lang ang pwedeng magbuo. Amen. At kung lalayo ka doon sa nagbubuo, eh hindi ka na ho mabubuo pa kahit kailan. Bakit? Kasi nga, yung dapat na bumuo sa'yo, na magbigay ng kasagutan doon po sa pangyayari sa'yo, eh siyang nilalayuan mo. Hindi po dapat. Kaya sabi ron, sa magtata gumpay. Amen? And here's my conclusion. Nananatili pang pa pangako ng Diyos na tayo makakapasok at makakapamahinga sa piling niya. Ngunit, may warning. Ngunit, mag-ingat kayo. Baka mayroon sa inyong hindi magkamit ng pangakong ito. So, may possibility rin pala, kapatid, na kahit isa ka sa pinangakuan ng Diyos. eh sabi roon, kung hindi tayo magiging maingat, baka hindi rin tayo makapasok. Eh bakit? Ano ba nangyari dito? Tuloy natin verse 2 sa tulad nila, repairing nung mauno sa atin, napakinggan din nila ang mabuting balita na narinig natin ngayon, ang pagkakaiba lang natin sa kanila, at ngayon, eto, hindi nila pinaniwalaan yung balitang kanilang narinig. Pero sa atin mga kapatid, yun ang maganda, yung sinasabi sa atin ng Panginoon, pinaniwalaan natin. Ano yun? pinaniwalaan natin na pwedeng mabago ang buhay natin. Pinaniwalaan natin na muli nating mararanasan na tayo ipanganak na muli. At lalong pinaniwalaan natin na ang pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Amen. Yan po tayo tinutulungan ng Diyos. The only way na hindi na po natin, hindi na po tayo pwedeng tulungan ng Diyos, ay eh yung hindi po natin siya pinaniwalaan sa kanyang kakayahan sa pwede niyang gawin sa buhay po natin. Ang tawag po ron ay un-believe. Amen! Tulad nila, narinig din natin, naranasan din natin, pero hindi nila pinakinabangan yung lahat ng iyon sa anong dahilan? Hindi nila pinani. Wala. Pero ano sa nasa dulo? Ngunit tayong naniniwala Verse 3. Verse 3. Basa. Ang oh, ito'y ayon sa kanyang o oh, sino nang papasok? Tayong naniniwala. Palakpakan po natin ang Panginoon.